morning mga master. Fishing tayo ngayon, shore casting. Ito yung una nating shore casting ngayong 2023. Gamit natin mga master, ganun pa rin, ultralight, Delicacy 602 tsaka 2500 series. Tsaka yung lure natin to galing kay Master Tackle Store. May mga kasama tayo mga master. Ayun na sila eh. Bali, 4 kami. Dito kami sa Sabang ngayon master, kung tawagin. Doon yung tawag naming Umbrella Rock. Tapos sa kabila, Abagatanon Beach. Andun yung mga kasama natin. Nauna na sila. Balitaan ko kayo mamaya mga master. Kas lang tayo doon. Tapos lapit na tayo sa kanila. Okay? 2,000 years later. Yan mga master, umabot na tayo dito sa bukana. Wala pa tayong nakukuha. Subukan natin dito, baka sakaling may mga talakitok dito. Sobrang babaw mga master. First cast. Angat lang natin konti yung rod. Mababaw. Salubong pa yung hangin sa atin mga master. Ay no, salubong na salubong. Dito tayo. Banda doon tayo konti. Maabot natin yung mga bato doon, mga master. Abutin natin. Patong tayo doon. Nababaw ka naman dito eh. Pero magkas pa rin tayo. Galing may mga talakitok dito or natutulog na mangrove o kaya barakuda mga master. Ganito yung mga nadadali ko dito eh. Barakuda, talakitok, mangrove snapper. Tabi-tabihan lang natin mga bato mga master. Sigurado may natutulog dyan. Maganit na tong reel natin Ayun na, dali sa balo mga master. Tayo dito sa bato. Yan. Kasing hangin sa lubong sa atin. Fish on. Fish on tayo mga master. Malaki to mga master. Mangrove to, mangrove snapper. Mangrove snapper na mga master. Ayun mangrove snapper sabi ko sa inyo mga master. Sabi ko sa inyo mga master, mangrove snapper. Ayun mangrove snapper. First catch natin mga master, mangrove snapper.
na ako nakakuha ng mangrove dito mga master. Pang ulam na tayo, pang sahog mga master. Gulay. Kas pa rin tayo mga master, may kasama pa to. Sabi ko sa'yo, may mga nakakulit lang dyan eh. Tingnan natin yung line natin, parang sinabit tayo kanina. Sinabit pa tayo. Ayan o, yung balo kanina to. Mapuputol na mga master, papalit lang tayo ng leader line. Ya? Nalobat yung battery natin kanina. Sayang, hindi nakuha na ng video. Dagdagan pa ng isang emperor mga master. Good size pa yung emperor. Sayang yan hindi natin nakuhanan. May mga emperor pala dito sa Bukana. Good size pa mga master. Pasok na yung tubig mga master. Palalim na. Palalim na yung tubig. Dumaan na ng bangka, wala naman ang isda. Lipat tayo. Ito yung huli natin mga master kanina. Yan yan, ito yung huli natin kanina. Magkasunod to mga master yun malaki. Tapos ito hindi natin nakahanan ng video. Malaki rin ayun pa, sayang, nalobat kanina.